Muli tayong nagbabalik para sa isa na namang makabuluhang talakayan sa ating pagsasanay, ang theoretical driving course, upang maging isang epektibo at handa ka na driver. Para sa araw na ito, sisilipin natin kung ano ang ganap sa isang land transportation office kung saan naroon si Juan. Talasan ng mata, makinig at mag-focus. Halina't matuto kasama si Juan. Magandang araw po, kuya. Magandang araw rin, Juan. Andito ka ulit ah. Di pa patapos ang pagsasanay ninyo para sa student permit? Hindi pa nga po eh. Marami pang tatalakayin. Kamusta po kayo? Mukhang pagod po ah. Nako, napakarami naming aberyang nirespondehan kanina. Kaya napakabigat ng traffic sa kalsada. Oh, bakit po? Ano po ba nangyari, kuya? May naplatan ng gulong, mayroong di umaandar dahil nadiskarga ang baterya. Mayroon ding nagkagit-gitan dahil pundido ang signal light ng isa at iba pa. Marami na talagang driver ang nakakalimot mag-pre-trip check-up bago bumiyahe. Pre-trip check-up? Ano po yun? Sa pamamagitan ng pre-trip check-up ay malalaman ng driver ang roadworthiness ng kanyang sasakyan. Kung lahat ba ng parte nito ay maayos na gumagana at pwedeng ibiyahe. Naku Juan, kung mag-a-apply ka for student permit, dapat alam mo ito. Pamilyar ka ba sa acronym na BLOW Bagets? Blow bagets? Hindi nga po eh. Maaari niyo po bang ituro sa akin? Aba, oo naman. Para mas madali mong maintindihan, halika't samahan mo ako maglakad papunta sa aming mobile. Nakalimutan ko rin kasi yung mga ticket. Aba, sige po. Kuya, ano nga po ulit yung acronym para sa pre-trip check-up? Blow Bagets yun, Juan. Ang ibig sabihin nito ay battery, light, oil, water, brakes, accessories, gas, electrical, tires at self. Ito ang pinakamainam na paraan upang gawin ang pre-trip check-up. Ah, parang yung ginagawa ng tatay ko bago kami bumiyahe papuntang beach. Tumpak! Isipin mo na lamang kung babiyahe kayo para magbakasyon. Long ride pa. Ngunit, di man lang na-inspect ang bawat parte ng sasakyan ninyo at biglang nadiskarga ang baterya nito. Nako, paniguradong iinit po ang ulo naming lahat dahil tatagal ang biyahe at di ma-enjoy ang bakasyon. Di malayong mangyari yan. Kaya bago bumiyahe, tingnan kung maayos ba ang pagkakabit ng baterya. Patayin rin ang mga ilaw kung bababa at iwasang gumamit ng gadgets o mga accessories kapag nakapatay ang makina para tipid sa energy. At huli, tingnan maigi kung meron ng corrosion or kalawang ang baterya. Oh, paano po kung meron? Kailangan na po bang palitan agad? Depende kung gaano ito kalala. Kung gumagana pa naman ang baterya, ay maaari mo itong linisin gamit ang toothbrush, tubig at baking soda or sabon. Samantala, sa bandang battery terminal ay petroleum jelly o contact cleaner ang maaari mong ipanlinis. Sa mga pagkakataon naman na tumatagal bago mag-start ang makina ng sasakyan, ay ipatingin na ito sa mekaniko sapagkat maaaring kailangan na itong palitan. Ah, kopya po. Blow ba? Gets ko na po. Ano naman po yung sa L na lights? Madali lang ito, Juan. Tiyakin lamang na lahat ng ilaw sa sakyan ay umaandar. Palaging linisin ang lens at siguraduhin i-switch on ang ilaw bago dumilim. Huwag kakalimutan na i-off ang cabin lights kapag nakapatay ang makina. At panatilihing malinis ang windshield at mga salamin ng sasakyan. Kuya, may mga sasakyan po kapag gabi na sobrang nakakasilaw. Nako, iyon ang pasaway na driver. Huwag mo silang tutularan ha. Tandaan mo Juan, dapat mag-switch to low beam
kapag may kasalubang kang kotse within 200 meters. Iwasan mo ring gumamit o magkabit ng labis-labis na headlights, pati yung sobrang tint sa bintana para ligtas ka sa daan at iwas din sa road crosses. Okay? Opo, salamat po sa mga tips na yan. Juan, alam mo ba kung ano ito? Opo, engine oil. Tama. Ang pangatlo ay oil. Mahalagang palitan ang car oil or engine oil regularly sapagkat napapanatili nitong maganda at smooth ang takbo ng sasakyan sa pamamagitan ng lubrication na dulot nito. Kaya naman, siguraduhin na sapat at malinis pa ito. Kailan ko po malalaman kung dapat na ito palitan? Kapag ang oil ay maitim na, abay, it's time. Juan, tingnan mo rin kung may tumatagas, pati ang fluids, steering oil at gear oil. At siya nga pala, tsakin mo rin sapat ang grasa sa ball joint ng sasakyan, pagkat maaaring kumalas ito at masira. Kapag nangyari yon, ay mawawalan ka ng kontrol sa gulong. Ayaw nating mangyari yon, di ba? Nako, nakakatakot po pala kapag pinabayaan ito. Tatandaan ko po yan. Kuya, yung sunod po, lagi kong nire-refill sa sasakyan. Water po, di ba? Aba, bata, marami ka na rin namang alam ha. Tama ka dyan. Sa panahon ngayon, kung ulo ang umiinit, makina pa kaya? Oo nga po. Parang tao rin pala ang makina. Nauuhaw. Oo naman. Isipin mo na lang, sa mga mahabang biyahe, umiinit ang makina ng sasakyan. Ngunit, maaari naman itong maiwasan kung sapat ang tubig sa radiator. Kanina nga may isang coaching umusok. Problemado yung driver. Ayun pala nag-overheat. Kaya kung nagkulang na ang tubig, ay lagyan agad. Dumako naman tayo sa pangalawang B, o brakes. Usapang preno tayo ha. Nako, kagabi lang po, may binalitang truck ng mais na bumunggo sa kasalubong na sasakyan. Nawalan daw po ng preno yun. Isa ang preno sa pinaka-importanteng chinecheck bago bumiyahe sa mga road crashes or bungguan sa kalsada. Preno lang naman ang maaaring sumagip sa isang driver at sa kanyang mga pasahero. Kaya kung babiyahe, ipatingin muna ang brake system sa mekaniko upang matiyak na maayos itong gumagana. Ang brake master cylinder, piston, pati na rin ang kapal ng rotors at brake pads. Siguro, dahil sa paulit-ulit na paggamit ng sasakyan, ay nagagasgas at numinipis po iyon? Correct ka dyan. Kaya palagi ang ipacheck sa mekaniko at ipalinis ang brake system. Alam na nila ang gagawin doon. Siya nga pala, matapos mong ipaayos ang preno, i-drive muna ulit ang sasakyan ng kahit isang block. Tapos, testingin mo ang preno kung maayos na ba sa'yo ang kagat nito para gamay mo ang diin ng tapak mo sa brake. Tatandaan ko po yan. Ang preno ay mahalaga para buhay ko'y ligtas. Di ba? O siya, lakad tayo pabalik sa office. Hatid ko lang itong mga ticket. Okay, sige po. Magandang araw, atin enforcer. Magandang araw rin, Kuya Enforcer. Mukha yatang napakarami niyong gawain ngayon Oo, Kuya Enforcer. May road crash kasi sa area namin nang dahil sa di naganang accessory. Oo, yun po ang pang-anim sa blow bagets. Di ba po? Tama ka dyan, Iho. Accessories nga yun. Atin enforcer, anong accessory ba ang sanhi ng road crash? Busina, Kuya Enforcer. May pedestrian kasing biglang tumawid, di naman naka-stoplight. Bubusinahan daw sana nung driver. Kaso, di gumana. Sira yung busina. Paos, kaya di rin narinig. Ayun, at nahagip. Lutang yata yung tumawid. Kawawa naman. Huwag ka na mag-alala, Iho. Naisugod naman agad sa ospital. Kaya Juan, lagi mong tatandaan na kahit accessories lang, mahalaga yan. Aba, opo. Bukod po sa busina, ano-ano pa po bang mga accessories ang dapat tingnan? Iho, kasama na dyan ang wipers, windshield, parking brake,
switches and controls, seat belts at lahat ng early warning devices ng sasakyan. Salamat po. May sulat nga yan lahat. O siya, Ate Enforcer, nakakaabala na kami sa'yo. Okay lang, Kuya Enforcer. Sige, at lalakad na ako. Salamat po. Ingat. Walang anuman, iho. O Juan, tanong ko sa'yo, ano ang nagpapatakbo sa mga sasakyan? Aba, gasolina po. Tumpak, di ba? Ang tao pag gutom, walang ganang kumilos. Ganon din ang sasakyan. Kailangan nito ng gas o fuel para tumakbo. Manual man yan o automatic. Siguraduhin puno ang gas tank bago bumiyahe. Tapos, kung mahaba ang biyahe man, tumingin-tingin ka sa mga road signs. Kaya makikita mo roon kung gaano pa kalayo ang susunod na gas station. Opo. Kaya lang, ang mahal na po ng gasolina ngayon. Hindi na lang tao ang nagmamahal ngayon. Gasolina na rin. Ha ha ha. Gusto mo ba ng konting tips para makatipid yan? Siyempre naman po. Okay, ganito lang yan. Iwasan mo ang mga short trips. Kung malapit lang naman, lakarin mo na lang. Ehersisyo pa. Tapos, umiwas ka sa mga rutang mabibigat ang traffic. Tingnan mo sa apps, may mga route options naman doon. Sunod, iwasan mo mag-overload. Tapos, sarahan mo ang mga bintana. Ay, oo nga pala. Dapat yung shifting, acceleration mo smooth lang. Kasi kung pa petiks-petiks lang, magastos yon sa gasolina. Wow! Napakarami po palang fuel-saving tips. Ma-apply nga yan. Ops, meron pa. Huwag kang paiba-iba ng brand na gasolina. Kasi maninibago for sure ang makina. Maging loyal, okay? At panghuli, sa fuel tank naman tayo. Siguraduhin mong walang tumatagas. Kaya bantayan at huwag mag-overfill. Kung kailangan rin, palitan ang fuel tank cap. Kuha mo ba? Kuha po. Ang dami kong natututunan sa inyo. Makakatipid ako nito. Panigurado. Nako. Kunin mo muna ang student permit mo. Sa ina tayo ha. Electrical. Naalala mo yung sabi ko kanina na nagkagit-gitan? Kasi di nagana ang signal lights. Konektado yon sa electrical. Ay, opo. Ano pala nangyari roon? Kasi si driver pala nag-install ng bago niyang signal lights. Biglang di gumana nung liliko na siya. Nagkagit-gitan tuloy sila nung nasa likod niya. Hala, napakadelikado naman pala. Kaya ikaw, iwasan mong magmarunong. Lumapit sa qualified na mga auto electrician, ha? Bantayan mo rin na di magka-spaghetting pababa at pataas ang mga wires mo o yung buhol-buhol. Iwasan ding gumamit ng mga substandard na electrical wires, fuse holders, pati mga bombilya. Mura nga. Paktay ka man. Tapos ang dashboard, hindi yan halaman. Huwag didiligan. May iba kasi binubuhusan ng tubig kapag nililinisan. Kopya po, kuya. Yes! Malapit na tayo. Yung sa tires po, kuya. Simple lang ito. Bago bumiyahe ay tingnan ang gulong kung nasa magandang kondisyon. Tiyaking sapat ang hangin nito. Kung overinflated, bawasan upang maiwasan ang pagputok ng gulong. Kapag underinflated naman, may risk din. Isa na rito ang mabilis na pagkapudpud o pagkasira ng gulong dahil sa friction. Mas lalo kang mapapagastos. Pangalawa, mahirap kontrolin ang sasakyan kapag ito ay underinflated. Magastos na sa gasoline. Takaw, road crash pa. Yung iba po may ekstrang gulong pa. Mas mainam pag meron. Pero i-check pa rin ang hangin nito. Pwede namang bumili ng tire pressure gauge para panatag ang loob mo na tama ang inflation ng gulong. Sige po. Noted, kuya. Last na ito, S for self. Bakit sa tingin mo kasama ka? Dahil ako po ang nagmamaneho? Yun, tama ka dyan. Kahit nasa kondisyon ng sasakyan, kung ang driver naman ay wala sa sarili at may dinaramdam, hahantong pa rin sa di ka nais-nais na pangyayari ang lahat.
Ang isang driver ay dapat physically and mentally fit. Ayos ba? Ayos na ayos po. Blow bagets, battery, lights, oil, water, brake, accessories, gas, electrical, tires, at self. Salamat po, kuya. Marami akong natutunan. Walang anuman. Tandaan mo, Juan, mas mainam ang proactive maintenance kesa sa reactive maintenance. Dahil sa proactive maintenance, Ah, tulad po ba yan ng pagpi-pre-trip check-up? tama, makukuha mo kung ano ang kulang at dapat ikondisyon sa iyong sasakyan bago ka pa man bumiyahe o masiraan sa daan. Samantala, ang reactive maintenance naman ay kung kailan nagkaaberya, saka ka lang magta-troubleshoot ng problema. Nakaka-stress yun. Sa pamamagitan ng proactive maintenance, malalaman mo ang roadworthiness ng iyong sasakyan na nasa maganda itong operating condition at safe itong ibiyahe at magkarga ng mga pasahero o bagahe sa lansangan. Paano ko po ba masasabi na safe ang sasakyan kong ibiyahe? Kapag satisfactory ang maintenance performance ng iyong sasakyan, base sa ginawa mo o ng mekaniko na pre-trip check-up, isa pa ay kapag sapat ang suportang binibigay ng kumpanyang kinuhanan mo ng iyong sasakyan ay safe itong ibiyahe. Sa kabilang banda naman, masasabi nating unsafe magmaneho ng anumang sasakyan ang driver na abusado at walang basic troubleshooting training and seminar. Kaya mahalagang kumuha muna ng driving course bago mag-apply para sa student permit o lisensya upang makapagmaneho. O siya, mauna na ako. Sana makuha mo ng student permit mo at huwag kang maging pasaway na driver, ha? Oo naman po, kuya. Salamat po ulit. Ayan, mukhang marami tayong natutunan tungkol sa blow bagets mula kay kuya at ate enforcer. Sana kayo rin. Upang malaman natin kung kayo ay may napulot sa talakayang ito, sagutin ninyo itong maikling pagsubok. Good luck!